mga kacharot, welcome back sa ating kusina. Gagawa naman tayo ngayon ng vegetable ukoy. Ayan. Vegetable ukoy. Vegetable fritters. Ito ang kanyang mga ingredients. Meron tayong all-purpose flour, cabbage, carrots, shrimp, chili, celery, shallot, garlic, water, oil for frying, tsaka salt and pepper to taste. Ayan. Paghalu-haluin lang natin, guys.
pwede nyo na siyang ibaliktarin pag makita nyo na nag-brown-brown na yung gilid niya. Ayan. Yummers. Ayan, ito na guys ang ating vegetable ukoy. Vegetable ukoy. Ayan. Yummers guys, crunchy. Crunchy. Sa mga di pa nakapag-subscribe, subscribe na po sa aming channel. Like and don't forget to hit the bell button para notify kayo sa susunod naming mga ganap. And this is me saying, be positive, be happy, and be happy. Thank you for watching. See you next time. Bye!